Laban kung laban, yan ang ipinakitang determinasyon ng Camsor Express sa kanilang pagharap sa Tikas, Pampanga sa Game 4 Finals ng NBL Pilipinas na ginanap sa Iriga City Sports Complex. Tulad ng Game 3 ay jump pack ang Sports Complex para suportahan ng home team sa kanilang kampanya sa mailap na kampyonato. Dikit ang laban mula first and second quarter ng laro hanggang sa lumamang ng double digits ang Tikas pagpasok ng third quarter. Ngunit hindi sumuko ang Camsor Express at hinabol ang kalamangan ng kanilang katunggali. Umabot pa ng overtime ang laro at sa 5 minutong OT, tense ang lahat dahil sa dikit na laban. Hindi naman sila nabigo matapos masungkit ang panalo sa dikit na score na 115 kontra 114. Tinanghal namang best player of the game si Bang Sablaon matapos ang kanyang mahalagang ambag sa panalo ng kupunan with 28 points, 3 rebounds and 2 steals. Samantalang muling maghaharap ang dalawang kupunan sa susunod na laro na gaganapin sa home court ng Tikas, Pampanga para sa do or die game ngayong Biyernes, March 27 sa home court ng Tikas. Richin Boy, CSN.